Lihim na mayaman. Kabanata 118. Bang, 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 bang. Ang tunog ng mga suntok at sipa sa paghagupit ng laman. Maaaring marinig mula sa eskinita. Pagkatapos isang serye ng mga hiyawan at hiyawan ay maaaring marinig. Crack, crack, crack. Si Alexander ay casual na sinira ang isang solidong baras ng bakal at Mabangis na itinapon nito sa mga buto-buto ng lalaki sa suit. Sa isang putok, lumipad siya ng higit sa sampu. Metro ang layo at mabigat na nahulog sa lupa. Sa mas mababa sa tatlong minuto, ang anim na kalalakihan sa nababagay sa lahat ng gumuho sa lupa. Dumudugo sila mula sa mga sulok ng kanilang mga bibig. At tiningnan si Alexander sa kawalan ng paniniwala. Hindi pa nila hinawakan si Alexander dati. Binugbog sila sa lupa sa kanya. Pagsusuka ng dugo. Paano ka makikipaglaban ng maayos? Ang pinuno ng Ang mga kalalakihan sa demanda ay gaganapin ang kanyang sirang mga buto-buto. Parehong mga kamay at nagtanong sa sakit. Siya ay isang piling tao mula sa mga espesyal na puwersa. Siya ay personal na lumahok sa operasyon upang makuha ang mga terorista ang pakikipaglaban niya. Ang mga kasanayan ay tiyak na malakas at siya ay bihasa sa lahat ng uri ng kamay sa kamay. Mga diskarte sa labanan at gunfighting. Hindi niya inaasahan na hindi niya magagawa. Upang talunin si Alexander, na nabalitaan na isang talo. Ang mga bodyguard sa ilalim niya ay lahat ng mabangis. Mersenaryo mula sa ibang bansa. Inatake silang lahat magkasama, ngunit hindi sila tumagal ng higit sa isang minuto. Magaling talaga siyang lumaban. Bumalik ka at sabihin sa yung ginang na kung siya. There's na harapin ang pamilya ni Lily, gagawin ko. Mamatay siya ng walang libing. Sinabi ni Alexander. Malinaw. Ang kanyang mahinahon na tono ay nagsiwalat ng isang kakilakilabot na lamig. Sa kanyang puso, huwag isipin na maaari kang sumalungat kay Young. Master Wang dahil lang sa natutunan mo. Ilang mga diskarte sa pakikipaglaban sa martial arts. Ang pinuno ng mga kalalakihan sa demanda ay nag-braced sa kanyang sarili. At sinabi, hindi ito isang mundo kung saan ang mga kamao. Maaaring malutas ang mga problema. Kung masunurin mong sundin. Lumuhad ako at humingi ng tawad kay Young. Master Wang ngayon, maaaring magkaroon ka ng isang paraan out. Lumakad si Alexander at humakbang sa lalaki. Ulo na may isang bang. Ginamit niya ang mga talampakan niya. Sapatos upang pindutin ang kanyang mukha sa lupa. Ikaw, gaano kakatapang? Ang tao sa suit, banta ng puot. Hayaan mong sabihin ko sa iyo. Isang taong walang ingat na katulad mo na marunong. Suntok at suntok ay walang ideya kung anong uri ng halimaw ang wang family ay kung nakakasakit ka, Young Master Wang, hindi ka magkakaroon ng magandang pagtatapos. Sampal, sinampal siya ni Alexander, na nagdulot ng tao. Ang suit upang isuka ang dugo. Sino sa palagay mo ang pamilya Wang? Sinipa ni Alexander at sinipa ang lalaki sa suit. Malayo, ang kanyang katawan ay dumulas ng ilang metro ang layo. Ang lupa, at siya ay sumigaw sa sakit. Nawala. Naghihintay ka lang. Galit na batang Master Wang. Ay hindi isang bagay na maaari mong madala. Ang tao sa. Sinabi ng suit na may mukha na puno ng ayaw. Habang nagsasalita siya, ang mga kalalakihan sa demanda ay tumayo at. Tim, patungo sa itim na Mercedes Benz. Hua. Sa ngayon, isang napakamaluho. Pulang gamot na Bugatti Veyron na nakabar sa eskinita. Dalawang lalaki na may suot na itim na coats na may malamig. Tumabas ang mga ekspresyon mula sa kotse at nagmamadali. Pasulong na magbigay ng isang marahas na pagbugbog at sipa. Kinatok nila ang bodyguard na ipinadala ni Wang. Si Won sa lupa muli, sumigaw sila sa sakit. Malinaw, ang dalawang lalaking ito na itim ay mas malakas kaysa sa mga bodyguard. Nawala mula sa kalye na ito sa isang minuto. Ang lalaki sa itim ay sinabi na may isang malamig na ekspresyon. Ang pangkat ng mga bodyguard sa demanda ay hindi nakumbinsi. Nagmamadali silang sumakay sa sasakyan. At pinalaya sa Antique Street. Mr. Yang hindi ka nasakta ng mga basurahan na ito. Ginawa mo. Ang lalaki sa itim ay nagsabi ng magalang at lumakad. Si Alexander ay sumimangot ng bahagya at tumingin sa 20 milyon kasama ang pulang Bugatti Veyron sa distansya. Parang may tao. Nakaupo sa backseat ng kotse. Hindi niya inayos ang sinumang lumapit. Antique Street. Ang dalawang kalalakihan na ito sa itim na coats ay malinaw naman. Hindi ordinaryong bodyguards. Ang kanilang mga kasanayan sa pagpapamuok. Lahat ng top notch. Maaaring sabihin ni Alexander iyon. Lahat ito ay walang awa na mga tao na nakakita. Dugo, upang maging mas tumpak, sila ay mga pumatay. Na naglibot sa ibang bansa sa buong taon. Ang taong nakaitim ay sizing up Alexander. Medyo nagulat ang mukha niya. Sinabi niya, hindi ko. Asahan si Mr. Yang na maging isang martial artist. Ang mga bodyguard na ito ay maaring isa alang-alang na mga eksperto. Wala sa kanila ang nakakasakit kay Mr. Yang. Tumahimik siya at ang lalaki na itim ay nagtaas ng kanyang kamay sa signal. Seryoso niyang sinabi, Mr. Yang, inaanyayahan ka ni Miss Wang na dumating. Tanong ni Alexander, kaninong mga tao ka? Huwag kang mag-alala, Mr. Yang. Wala kaming sakit. Hangarin. Narito kami upang protektahan ka. Pinahahalagahan ka ng Miss Wang ikaw ay, alamin kung sino ang babae kapag pumunta ka doon. Hindi ako interesado, sinabi ni Alexander. Walang malasakit at lumingon upang umalis. Ang dalawang lalaki sa itim na nakasimangot. Tumingin sila. Sa bawat isa at mabilis na lumipat upang harangan ang landas ni Alexander. Mr. Yang, mangyaring huwag gawing mahirap ang mga bagay. Kami. Seryoso ang sinabi ng lalaki sa team. Ano? Tanong ni Mr. Yang. Nais ng iyong pamilya na mag sa iyo ng mga pinarangalan na bisita tulad ng Ito, sinabi ni Alexander na may interes. Mr. Yang, kailangan kong masaktan ka. Ang dalawang lalaki na itim ay may isang malamig na ekspresyon. Sa kanilang mga mukha habang nakatitig sila kay Alexander na may ay. Nagbabanta na tumingin sa kanilang mga mata. Hey! Nagsneering si Alexander. Hindi man lang siya tumingin. Sa kanilang dalawa, sa halip, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa pulang Bugatti Veyron sa distansya. Kung kayong dalawa ay maglakas loob na hawakan ang gilid ng bulsa ng ang iyong damit muli, pinag-uusapan ito. Alexander, tiningnan ang dalawa sa kanila ng isang ngiti na ay hindi isang ngiti, kung maglakas loob kang ipakita ang iyong baril, ipinangako ko sa iyo na hindi ka makakaligtas. Higit sa sampung segundo, ito ito, ang dalawang lalaki na itim ay nabigla na parang sinaktan sila ng kidlat, tumayo sila sa lupa, ang buhok sa kanilang, tumayo ang mga bak, nakahawak ang kanilang mga kamay. Papunta sa mga handgun sa gilid ng kanilang damit, ngunit hindi sila naglakas loob na lumipat. Ito ay tahimik na ibinigay ni Mr. Yang sa kanila. Isang malaking psikolohikal na presyon. Kahit na ang mga walang awa na tao na gumawa nito sa ang mundo ng mamamatay tao sa ibang bansa ay natakot sa labas. Ang kanilang mga wits, para bang hindi sila nakaharap sa A. I isang tao, ngunit isang kakilakilabot na hayop. Walang alinlangan sila na hanggat sila nang ahas na gamitin ang kanilang mga baril, mamamatay sila. Kaagad, lahat kayo, back off. Makikipag-usap ako kay Mr. Yang sa aking sarili. Sa oras na ito, isang maganda at kaaya-aya na babae. Narinig ang tinig. Ito ay kaaya-aya sa mga tainga. Ngunit dinala nito ang dignidad ng isang superior isang babaeng nakasuot ng marangyang pulang kipaw. Bumaba mula sa Bugatti Veyron. Ang kanyang figure ay payat at kaaya-aya, at lumakad siya. Sa sobrang pagod, ang kanyang magandang postura ay ganap na ipinapakita sa pagitan ng kanyang mga hakbang, at ito. Masasabi na siya ay isang walang kapantay na kagandahan. Sinukat ni Alexander ang ginang sa kipaw na naglalakad. Sa pangkalahatan, hindi lahat ng ginang ay maaaring kontrolin ang kipaw. Gayunpaman, ang ginang na ito ay bihis sa isang marangal at matikas na paraan. Matangkad ang babae sa chongsam. At payat, ang kanyang figure ay katanji tangi at katanji tangi. Malabo ang kanyang puting balat ng nyebe. Nakikita, ang paggawa ng imahinasyon ng isang tao ay ligaw. Siya ay kaakit-akit at nakakaakit siya ay may isang walang kapantay na hitsura. Ang kanyang pares ng ang mga mata ng Phoenix ay nakakaakit. May balat siya. Iyon ay malambot at malambot gayon pa man ang kanyang tindig. Ay labis na maganda at walang kapantay. Bukod dito, siya ay nagmamayari ng labis. Marangal na aura na naging dahilan upang hindi maglakas loob ang iba. Upang tumingin ng diretsyo sa kanya, at mayroon siyang isang. Mapang api aura. Hindi siya isang simpleng babae. Mr. Yang, ipakilala ang iyong sarili. Wang Hanling. Umiti si Wang Hanling at sinabi, ang bawat nakasimangot at ngiti ay kaakit-akit at nakakaantig. Wang Hanling. Naalala ni Alexander, isang bagay, kung naaalala ko ng tama, ikaw ay miyembro din ng Wang family. Ang pangalan ni Wang Hanling ay napakasikat sa Xinjiang City, halos lahat ng alam tungkol sa siya. Ang minamahal na anak na babae ng Wang. Ang pamilya, Miss Wang, ay labis na minamahal ng matandang master ng pamilyang Wang. Dalawang taon na ang nakalilipas, ang Wang Handling ay katulad din. Si Lily at pinasasalamatan bilang isa sa tatlong magagandang kagandahan ng lungsod ng Chingyan. Abangan ang susunod na kabanata.